Nadiskubring wala ng buhay ang isang 69 anyos na mangingisda habang palutang-lutang sa dagat sakay ng kanyang bangka sa Purok 1A, Barangay 7 Mercedes, Camarines Norte. Alas 6 ng umaga nitong Miyerkules, Setyembre 17, nang madiskubre ng dalawang napadaang mangingisda ang bangkay ng biktima. Ayon kay Police Captain Arthur Borja, Acting Chief of Police ng Mercedes Municipal Police Station, huling nakitang buhay ang biktima noong Martes ng gabi, Setyembre 16. Nagpaalam pa daw ang biktima sa kanyang pamilya na manghuhuli ng isda pero hindi na siya nakauwi pang buhay. Sila po ay nasa gitna ng dagat, mga 15 kilometers away po from the shoreline of Mercedes. Ay nadaanan po nila itong ating biktima na kung saan yung kanya pong fishing boat ay paikot-ikot po na umiikot-ikot doon sa dagat. Kaya po yung dalawa ay nilapitan po ito. Na kung saan nga po ng paglapit nila ay nakita po nila na wala na pong malay ang ating pong biktima. Ayon sa pulisya, posible umanong inatake sa puso ang biktima at wala rin silang nakikitang foul play sa insidente. Yung action taking nga po namin ay agad po kami nag-prepare ng request for postmortem examination. Subalit po yung pamilya ng biktima ay nag-waive na po at sila po ay naniniwalang wala naman pong foul play. At yun nga po, hindi na po nila pinag-autopsy po yung ating biktima. Nanawagan naman ng Mercedes MPS sa mga mangingisda na wag nang mamalaot pa kung masama ang pakiramdam o may iniinda ng karamdaman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.